Ang programang ito ay inihahandog sa inyo ng PCSO. Ang tinig ng sambayanan todong maririnig. Mga sagot at solusyon mula sa gobyerno. Balansing pag-uusapan at hihimahin kasama si na Mare Yao at Atty. Harry Roque. Dito sa Connect Todo. Partners, folks, magtatanong nga lang ako sa iyo nako magkano na ba ang full tank ng sasakyan mo ngayon? Naku, mataas po talaga. Dati mga 2.5, ngayon 3.5 na po ang full tank ng aking sasakyan. Naku, alay! Wala ay... po tayong magagawa, no? Talagang tumataas po ang presyo ng crudo sa pandaigdigang merkado. Pero ibig sabihin ba, walang gagawin ng gobyerno? Yun nga ang tanong ko sa iyo. Well, malalaman po natin ngayon dahil ang ating panauhin. nako gwapo na naman po! Sabi ko sa inyo, walang pangit <laughs> sa administrasyon ng <ni> Presidente Duterte. <laughs> Duterte artistahin na naman po, dating congressman. At ngayon po ay undersecretary ng Department of Energy. At siya po ay si... Mr. Mister... William Fontabella. Anyway, mga kapamilya. Wimpy for na po, short. Wimpy for short. Ha? Anyway, mm -hmm. mga kapamilya, marami po tayong pag-uusapan tungkol sa Department of Energy. Hindi lamang po yung gasolina. Ngayon, mas malalim natin makikilala ang ahensyang ito. At dapat natin malaman, bakit nga ba tayo bumuo ng Department of Energy yun. in the first place? No? Uh -uh. Ano ang strategiya para dun sa pangmatagalan? At yung ngayong, meron tayong talaga naman pag napakabilis na pagtaas ng presyo ng crudo. Yan at iba pa. Ako po ang inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Ako po ang inyong Spokes ng Bayan, Harry Roque. At ito po ang... Connect Todo! Nagbabalik po tayo sa Connect mga kapamilya at nabanggit na natin ang Department of Energy. Partner, ikaw na magpakilala. Dahil kilalang kilala mo ito. Naku, matali ko. Na Kababata mo ba ito? Oo, naku, matali ko pong kaibigan nito. No? Pareho kami artistahin. Ngayon, nakikisama na ako. No? Uh -oh. at prueba nga po na walang pangit sa Duterte administration. Siya po ay dating congressman. At ngayon po ay undersecretary ng Department of Energy. Undersecretary Felix William B. Fuentebella, otherwise known as Yusek Wimpy, dyan sa DOE. Now, Yusek, welcome. Good welcome. Good evening. Good evening. Good evening. Oh, -power kayo... mo tayo. Oo. Oh, oh. nako, <laughs> simulan po natin ang talakayan. No? Unang-una po, Department of Energy. Ito po mm. ay isa sa pinakabatang mga departamento mm. natin. No? At uh, bakit nga ba binuuyan? Mm -hmm. Anong mandato ng Department of Energy? Yon. Binuuyan para siguruhin na supisyente ang supply natin sa enerhiya. Okay. Nagkaroon tayo ng power crisis nung uh, Aquino administration, papasok kay Ramos administration. Mm -hmm. dahil na abolish noon yung Ministry of Energy. Okay. Nalagay siya sa Office of Energy Affairs ng Office of the President, so hindi masyadong na, na, na nabibigyan ng pansin yung energy requirements natin. So nagkaron tayo when I when we were in grade school. Nako parang ko grade school noon. Oo. Oh. <laughs> nagkaron tayo ng uh, insufficiency of power so we were experiencing power interruptions. At malalayo na. Otherwise no brownouts. Uh, malalayo uh, nung panahon oh, uh, ni Cory Aquino uh, At saka ni FDR, no kaya yes, patayuan ng mga so, plantang mabilisan. So, okay. So sa history natin yung hindi pagpapatakbo ng Bataan Nuclear Power Plant yung mga decision patungkol sa energy na hindi nabigyan ng scientific at saka facts-based na decision-making, nagkaroon, nagbunyi uh, nag siya, nag, uh, nagbunga siya ng malaking problema that affected our economy. So obviously, so, ang mandato ng DOE ngayon ay eh para masiguro na sapat ang yes. ating enerhiya. No? Sapat sa paraan sa under our system na patas at yung mga nagtitinda hindi nagdadayaan fair play at may protection sa consumers. Bago okay. tayo pumunta doon sa, syempre, talong ng taong bayan, ang taas-taas ng presyo ng gasolina ngayon, anong ginagawa ng gobyerno? Eh syempre, dahil mayroong departamento, ang mga strategiya mayroong pang matagalang, mayroong medium term, mm -hmm. mayroong immediate. No? Yes. Yung immediate ngayon, yung gusto marinig mm -hmm. ng ating mga televiewers at Correct. ating mga nakikinig sa radyo. Pero yung long term, paano ba makakamit yung sapat na supply na enerhiya? Mm -hmm. We want to empower long term dapat maintindihan ng ating mga consumers yung choices nila. Discarte nila. Kaya ngayong e-power mo ay nakaikot doon. Dahil sinasabi natin, ang rules ng game, lalong-lalo na kung gasolina, presyo ang pinag-uusapan, world market yan, dapat na foreseen natin na hindi tayo basta-basta naaapektuhan. So power of choice yan, papano mo gagawin, na makakapagtrabaho ka, makakapag-aral ka, makakapag-compete ang inyong negosyo kung nagkakaroon ng mga changes na ganyan. So, i-roll out natin yan. Pero hindi ko ba yung not power so of much. choice? Akurin. Ano ibig sabihin yeah, yung power of choice? So much, ano ibig sabihin ba yun? Meron na kaming menu na pagpipilian? Eh, wala naman kaming pagpipilian. Narami. Diesel, gasolina. Ano, meron ba sample. ngayon? Sample. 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 Okay. Ngayon po, ano okay. pagpipilian? Ang pagpipilian natin, kung sasakyan mo. Uh Oo. -oh. Bakit ang laki ng sasakyan mo? Bakit ang full tank mo, 3.5, ang full tank ko, 200. Ay, kasi talaga malaking sasakyan ko. Dami ko kasi dala eh. Oo, oo, So, Pero, ang, ibig alimbawa, pala, ang ibig niyang Halimbawa, yung long term talaga, we want to empower yung mga choices natin. So, dadamihan natin yung pagpili. So, yung klase ng sasakyan, mm. importante yon. Okay, ano pa? Gumagamit ng gasoline, diesel, kerosene. o gumagamit, ako eh. Or okay. gumagamit ng kuryente. Okay. okay. Or gumagamit ng hybrid. Pero, Pero choice ba talaga yung kuryente hybrid? Dahil wala na halos mabiling hybrid. Mm, At kung meron, wala pa yung kotse for instance na hybrid na ayaw ko sabihin ng uh, marka kasi wala naman silang bayan a, dito. A long term no? yung <laughs> Pero, long term wala. eh. Long term. Pero, Papunta doon diba, ang direksyon. Sa kotse ngayon, wala pang commercially available na hybrid sa Pilipinas. Hindi, okay, okay. Kung meron man ang mahal. Long term ang kasi yung sinasabi natin. Long term. Na, eh, long -term. Eh, kailan oh. nga tayo makakaroon uh -oh. ng choice for instance ng hybrid or electric para hindi na tayo bumili ng mahal na gasolina. Sinasabi Oo. namin, facts-based ang direksyon ng mga vehicles ay papunta dyan. Kailan? Long term, At meaning... long term. Ang tanong mo long term. Oo. Kung tanong mo ng short term, nandito tayo ngayon, Oo, so sige. dapat. Ano yung short term? Pero ito, ito ang tanong we ko. Have to, we have to, we have Oo. to clarify ito ang kung ko ano kasi yung shift natin. Sa America, sa China, mm. sa Japan, <coughs> sinasabi nila halos kasing dami na mm. ang mga sasakyan. electronic na sasakyan Oo. sa mga Uh, gasoline-powered. Yes. No? Mm. So, kailan makakapasok? Kasi ngayon wala pang commercially available oh. hybrid. Meron ba kayong plano na next year meron na para hindi na tayo hostage dito sa mataas na presyo? Pumapasok so, na siya, meron tayong mga e ni, may mga e-treks na pumapasok. Ang ang kailangan lang talaga, ma-embrace yan ng ating consumers. Okay. Ma-embrace yan ng ating mga users. Alright, ang sinasabi niya, yung, long term. Long term, okay. term kasi yung Ay, tanong sige, mo. Sige, sige okay, dito na tayo ngayon sa <laughs> Ano, pupunta na ba tayo sa short term Sh o long term, term muna? Short, oh, short term muna. Hindi, sa short term. Mas, mas importante, short term. Okay. Oh, short term. Oh, short, term. Mm. Oh, short term. Ganong kabilis na ba yung pagtaas <laughs> ng presyo ng gasolina? Alam ko, mataas. Dahil ako nga, 2.5 ngayon, 3.5. No? Mm. Oh. 1,000 ang tinaas ng uh, full tank ko. Mm -hmm. So, ganong ako, sa Ako, 150 to 200. O, oh, malaki oh, na rin yun. Pareho tayo ng percentage wise. no? Oh, oh, oh. So, bakit? Anong mga prosyentong estimate yun na pagtaas? Ang uh, factors ng pagtaas nandito sa kakulangan ng supply dahil dumalakas yung agawan sa pagbili. Okay, kasi malakas this week, yung ating ekonomiya. This okay. week, this week, yung hindi, sa Pilipinas 0.5 lang tayo sa world market. Okay. Share. Pero world worldwide, worldwide pag lumaki ang Indiyang nakikipagagawan sa atin, lumaki ang China, lumaki ang Japan, nagkukulang yung supply. Hindi lang yun ang problema. Uh -oh. Ang problema din nagkakaroon ng problema dito sa um middle eastern countries mm. dahil nandoon yung supply eh. oo na, nandoon yung nagproproduce sa Syria binobomba ng Israel ngayon yung ewan yes. eh, ko ba kung Iran o mm. yon doon sa Syria no mm -hmm. okay tapos nag-medyo uh, huminto na uh, humina yung pag uh, energy activities ng Amerika din tapos yung Venezuela nagkaroon din yung problema ng kanilang oo, oil na. industry At saka, parang parang okay. sinansyon din ng Amerika. eh uh -huh. no uh -huh. parang hindi kumakalap nag-aangkap ng uh, langis so Tumaas ang uh -oh. supply, ano, uh, tumaas, tumaas ang demand, demand. Uh -oh. tumaba ang supply. supply. Kaya At yung pambayad ang natin sa foreign exchange, humina ang piso. Okay, anong gagawin uh, natin Kaya siya? nga, okay. kasi... Pwede bang nakaupo lang tayo? Ang masa, tayo? Mm. pag tatanungin mo masa, medyo hindi sila natutuwa sa... Alam mo ngayon, hindi lang masa ang naapektuhan, pati lahat na ng antas kasi business, uh -huh. oh, okay, middle class. Kasi mm -hmm. ngayon, mura na yung sasakyan eh. Oh. So, eh, uh, sama ng transportasyon pa. In other words, Traffic. wala tayong magagawa sa presyo ng langis wala at ang petrolyo sa pandaigdig pandaig ng mercado. Oh. Pero, mm -hmm. anong pwede gawin ng gobyerno para maibsan naman Sige. yung okay. masamang epekto ng pagtaas Kasi pag tumaas ang gasolina, lahat ang bilihin tumataas. Pati Exacto. galunggong napakamahal na ngayon. 240 a kilo mm -hmm. na rawang galanggong. Okay. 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 Correct. Sa Department of Energy, bilang tatay ninyo na nagbibigay ng advice. Ito kasi, po ang pinakagwapo at pinakabatang tatay. Okay. <laughs> kasi hindi tayo ang bumibili para sa gagamitin mong gasolina. Okay. Ang tawag dyan, user's pay. Okay. Tapos hindi natin as much as possible sinasubsidize yung gagamitin mo. Okay. Kail ayaw natin si Tagamindanao, magbabayad ng gasolina or dati, dati kasi ng yung subsidy ito uh -oh. yung um, petroleum stabilization fund okay. OPS kaya natin tinanggal yon masyadong maraming perang nagagastos para magkaroon lang ng stable mm -hmm. But, dati yon gobyerno nagtutustos ngayon uh -oh. wala na deregulated taong bayan na ang OPSF in established private fund mm -hmm. na para ma, -ma, -ma niya yung adjustments. Mm -hmm. Tinanggal natin 'yun dahil sinasabi natin true cost tayo. Bibigay natin sa mamamayan yung facts para makita nila kung ano yung nangyayari talaga doon sa binibili nila so that they will be able to predict yung kanilang dapat gawin sa economic Pero activities. Pero hindi ba mas mabuti dati na at least hindi masyadong magalaw? Eh ngayon kasi, kada araw nagbabago ng presyo, pataas ang pataas ang pataas. Samantalang dati, dahil meron tayong OPSF, at least isang linggo, dalawang linggo, mas stable siya. Ano yung downside ng OPSF? Ang problema sa OPSF, gin kinukuha minsan pag lumalaki siya, ginagamit siya for ibang purpose ng mga batas natin. Yeah. So na na-divert siya tapos nagkakaroon ng potential nga na question kung paano ginagamit tama ba yung subsidya, yeah. yung corruption angle na nahahighlight siya. Eh pero so we, wanted, so we wanted to remove at that time as a country, we wanted to remove yung middleman status ng government. Pero kung tatanggalin natin yung korupsyon, hindi ba mas mabuti na meron tayong OPSF? Para nga <coughs> hindi naman ganito no, nasaksakan ng taas. Grabe. Na ako sa inyo. Parang 60% Wait ang taas. Oo. Oh. Ano bang ibig sabihin muna ng OPSF oil, oil price Sina? stabilization fund? Ayun. Uh -huh. Ano ba 'yan para sa gobyerno para kapag gumalaw ang presyo mm -hmm. ng merkado hindi gagalaw yung presyo ng uh, presyo sa gas station uh -oh. halimbawa kasi tutustos ng gobyerno galing dun sa pondo kumpaka kayo ang uh, bago dumating sa masa kayo muna asubasangga para, para doon, doon. no uh -oh. sige dahil yung OPSF na yan ay magandang pag-usapan yan pero siguro ganito, ganito muna <laughs> maghahanap buhay muna kami sandali mm -hmm. lamang po ha? magbabalik pa rin po ang Todo. Para sa ating connect question of the night, anong ibig sabihin ng DOE? Ano ang ibig sabihin ng DOE? Kung alam ang sagot, mag-text lamang po sa DZMM, space react, space ang iyong sagot, space ang iyong pangalan at address, at isend sa 2366. Pipili kami ng mananalo ng isang 1,000 SM worth of gift certificate. Text na! tayo sa Konektodo, mga kapamilya. Kasama pa rin natin ang Undersecretary ng Department of Energy, ASEC, ay rather USEC, Felix William Funtabella, and of course, kasama natin, Secretary Harry Roque. Okay, pinag-uusapan natin kanina yung sinasabi niyong Um, oil OPSF, price stabilization fund na wala, fana, wala uh, na. Tinanggal yan dahil dalawang dahil, reason. Ano uh, uh, yung unang rason? Yung unang rason, yung corruption angle. Uh, ayaw natin pangalawa. yan. Nagbimidil man yung gobyerno. Pangalawa, yung subsidy dapat napupunta doon sa nangangailangan, hindi sa may kakayahan. In other words, right. ang nagtutustos para hindi gumalaw ang presyo, gobyerno, pero ang gumagamit naman ng talagang gasolina, ay yung mayayaman na mas hmm. maraming mm. kotse. Kaya tinanggal to. Kaya tinanggal. Ay, eh, so anong pinalit nyo? Ay eh, ngayon, ang pinalit natin ngayon, kung anong presyo sa pandaigdigang merkado, yes. yan ang babayaran ng mga consumers. Eh oh. paano ngayon, nagre-reklamong lahat? Masakit na sa yan aming mga bulsa. Na. O ano naman ginagawa ng gobyerno para naman hmm. maibsan yung... kahirapan ng taong bayan na halos magdodoble na ang presyo ng gasolina at ng diesel. Ang SOP talaga natin is binabantayan natin na hindi dinadaya yung consumers. Kasi dapat kung yung taas. Oh. Quality, quantity, reasonable price. Okay. So, yun yung talagang tinututukan. So, meron tayong mga mga agents ng gobyerno na nag inspeksyon sa bawat mga gasoline uh, stations. Magkano na ba kayo ng presyo? Mga nasa 70 na tayo, di ba? Ang Dubai. Akit babay eh. Magkano mm. na ba? Mga 70 na raw, di ba? Malapit na mag-80, di ba? May nagsasabi nga, abot ng 80. Abot ng 80. Wow. May nagsasabi rin bababa. So, reasonably ba yung presyo natin ng gasolina ngayon compared to dun sa pangdaigdigan ng presyo? Ang instruction si Secretary Cusi, parati nating pinag explain yung oil industry players. At pangalawa, Pumapasok ngayon, inutusan niya yung PNOC Exploration Corporation para sumali sa pagbili ng mga oil products, petroleum products na yan, from OPEC, non-OPEC countries tulad ng Russia. Okay, na, muna. Wait a minute. Oh, wait a minute. Okay, ito okay. na naman tayo. Okay. Napakalalim nito mga ito. Eh. OPEC, non-OPEC. Ano ba naman ibig sabihin ng no OPEC at non-OPEC? Organization of Petroleum Exporting Countries. Oh, Kasi ano parang, parang monopolya yan. Yung oh. mga merong uh, langis, sila sila nag-uusap kung magkana mm -hmm. presyo. Dinidikta parang nila ang presyo. Okay. Parang UNION, organisasyon oh. ng mga nag export ng langis ng mga bansa, OPEC. Mm -hmm. Nagbuo sila ng grupo. Mm. Oh. Sabi nila, ito 'yung ipipresyo natin. Ah, oh. meron silang uh, uh, talaga dinidiktahan para sa yes. kulia. Uh, oh. Yan ang OPEC. OPEC. O oh, eh, oh. nan OPEC, yung mga hindi sumali doon tulad ng Russia, ibang bansa, uh -oh. hindi kasali doon pero producers din ng petrolyo. tayo. So ibig sabihin, gumagawa ng <laughs> okay. tayo na hakbang para bumili okay. ng mga diesel at mga crude doon sa mga bansa hindi miyembro ng OPEC na hindi nag-agree na ito lang ang presyo mm -hmm. natin sa pandaigdigang merkado, okay. no? Pero ang sinasabi natin, kahit mag-agree sila doon, baka pwede kasi government to government ang transaction baka yung mas mura siya at isang ah. adito. Yun yung, yung... kinakapital natin oh, oh. kasi yung Russia nakipagkasunduan din siya sa OPEC na oo oh, oh, kasali kami sa presyuhan sa usapan na yan pero okay. pwede sila magbenta na mas mababa pwede sila dahil government to government ang usapan question ako umaasa ako mm -hmm. oh, hindi ko oh. intindihan yung nasa gobyerno oh, ang tanong okay. ko ganito, sinabi mo sa akin OPEC, non-OPEC. So sabi mo, ay uh, ito kasi, ay nagdidikta ito mga ito, itong mga non-OPEC. Ibig mo bang sabihin pwedeng maging kalahati lang ang presyo ng gasolina dito o, sa non-OPEC? At non -OPEC? least diesel. O, diesel. Mo na, kasi pinaka-importante, diesel eh. Oh. Pwede mangyari yun kasi ang ginagamit na natin dito, yung personalidad ng gobyerno sa pakikipag usap Ah, dahil gobyerno? Hindi, into, hindi ito na privado. So yun ang isang out of the box na sinabi ni Secretary Cusie. Okay. Pumasok kayo dyan kasi sa pagbabantay natin, sa pagproteksyon natin sa mga consumers, dapat testing din natin na i-experience natin yung trading o yung pagbili at pagbenta ng mga produktong petrolyo. Okay, Pare. tanong lang po. Simple lang po. Yung the big three. Ito pong the big three na ito. Big four na. A big four na. May big four <laughs> na pala. Kasama ata si Dan. Oo. <laughs> no? Okay, anyway, ang tanong ko, big four na sila. Mm. Itong big si four Dennis na ito. Si Dennis, big four na siya. Nakabas sila bumibili dito sa OPEC? Oo, iba-iba rin ang sources nila. Kaya lang private ah, transactions yan. Okay. Ang sinasabi lang natin is, dapat makita mismo ng gobyerno ano talaga yung nangyari in practice. Although nakikita ng Department of Energy yung galawan sa presyo, ang tinitingnan natin ngayon, yung logistics, yung practice, kung paano talaga siya ginagawa. At from that experience, makikita pa natin kung ano yung paraan policy-wise or mas mati-check natin monitoring, uy, masyadong mataas yan. Or anyway, ano, sabi mo kanina, tinignan na natin yung mga bansang gaya ng RASA, yes. na non-OPEC member. Sino pa? Sino pa? So, mga lahat. RASA muna tayo, tutok muna tayo. <laughs> Nagawa na ba natin to ever? na magkaangkal magka talaga mag sa Russia. Although hindi pa tayo deregulated noon, ginawa yan nung panahon ni Presidente Marcos. Ah, yun yung nagkakulangan talaga, yung pila-pila noon. Akala ko, nag-rationing. Nag hindi... Grades ko lang noon. Ay, pa elementary ako noon. Hmm, hindi pa ako pinapanganap. Baka naman college ka na noon, mare. No, no. <laughs> anyway, oh. <laughs> hindi pa ako pinapanganap. <laughs> oh, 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 sige God. na nga, okay. <laughs> nasa ano pa lang siya, nasa langit. O tapos, okay. ginawa na pala natin hmm. yung dati sa Russia. Ang, okay. ang diskarte noon nung uh, Marcos Administration station ay uh, kinausap ni Madam Imelda mm. si Omar Gaddafi ng Libya. Ang Libya naman pala hindi mm. Russia. Okay, okay. So yun ang mga ginawa noon. Sorry, habi nasa ko lang to sa libro ni Jeronimo Velasco, okay, yung dating okay. Minister okay. of Energy. So, ganun ang diskarte noon na tinitingnan naman natin since we still have the government-owned and controlled corporation na PNOC Electric like Exploration Company. Easy. Oo. Na ano, Exploration Corporation. Pwede explore pa natin. But ang sinasabi ni Secretary Cusi dito, ito ay para magkaroon tayo ng energy security in anticipation of any fuel crisis. Okay, sandali lang po. May tatanong okay. na naman ako okay. ha. Bilang kami na naman, eh, hindi mm -hmm. namin naintindihan yung ibig sabihin ng PNOC. Uh -huh. Ang PNOC po ay ba Philippine, ay ano? Philippine National Oil Company. Para saan Government ito? Owned and Controlled Corporation. Uh -huh. Meron siyang anak, uh -huh. subsidiary niya, uh, Exploration Corporation. Ayan. Ito ang... Uh, government uh, corporate arm ng Tatay Department of Energy ni Tatay okay. Kusi. All right. Uh -huh. okay. So the Department of Energy is government, meron siyang corporate arm, meron siyang private corporation, okay. government owned. So ibig sabihin, uh -huh. eto ngayon ang bibili. Tama oh, ba? Sarusa. Russia. Tama. correct. Sarasa. So, Now, antayin okay. ko naman, eh makabili nga tayo. Mm -hmm. Eh ginawa na nating private ang Petron. Dati-dati kasi tayo may-ari mm -hmm. ng Petron. So pag nakabili tayo sa Libya na mas mura, uh -huh. mm -hmm. mabebenta natin mas mura oh. at i natin yan galing sa Petron. Eh, paano ngayon? pribado na ngayon ang Petron. Oh, na. Sinasabi naman, Secretary, pwedeng maging maliit ang epekto nito kasi ibebenta rin natin ito sa retailers, sa mga maliliit na tindahan. But we will be able to monitor closely dahil kaparte ang arm ng government. So, hindi, ko na naman na. So, ibig sabihin, miskit ka lang, mm -hmm. mapapababa ang presyo kasi pipilahan ngayon ng taong bayan yung mga maliliit na pagbebentahan mm -hmm. ng mga mas murang mga produkto na yan. Correct. Ganun ang ng, ano. So, ibig sabihin, ganito. Mm -hmm. E, lang natin ng konting kaliwanagan. Mm -hmm. okay. So, ang PNO, si bilang gobyerno, bibili ngayon, for example, sa Russia. Mm -hmm. okay. Gamitin ko na yung props ko, ha? Oh, may props okay. na sa si Sarah. <laughs> okay. okay. Bibili Gamitin ngayon, props for ko, example, ha? sa Russia. Pag bumili siya sa Russia, iaangkat natin ngayon Mm. Ang gobyerno ang mag angkat nito. Mm. Ngayon, ano gagawin ng gobyerno dito? Okay. Paano natin bebenta sa taong bayan? explain ko na yung chain na Okay, say, okay. Yeah. Chain. maganda yan. Oh, ito yung, ito yung source. <laughs> ito yung rasa. Ah, oh, okay. yan yung rasa. Pupunta oh. dito, okay? Somewhere along the, the chain, papasok si PNOC kasi yan okay. yun yung bumili. Siyang bibili. Tapos ito yung tindahan gasolinahan. Oh. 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 So nandito tayo makikita natin yung takbo oh. ng pricing. Okay. From what we gather, kung na, mga datos dito sa oil price monitoring mm -hmm. natin internationally, tapos nagkakaroon ng transaksyon, makikita natin kung ano yung epekto dito sa baba. Okay. Ngayon, may tanong oh. ako dyan, does not necessarily mean sobrang laki niya, oh -oh. pero talagang ginagamit natin ito para magkaroon tayo ng sufficient supply. Mm -hmm. Okay. Ayaw natin ng rationing, ayaw natin ng shortage, mm -hmm. but in anticipation of any... Any ongoings dito, lalo na pataas so, sumisipa, nagbubumbahan doon sa isang source, gusto natin i-secure yung supply. Yung supply na sinasabi uh -oh. nyo, sir. And at, kaya mataas may mababa, gusto niya lang may supply. Ma Kasi at, pag Kasi pagkonti ang supply, tataas mm -hmm. lalong presyo. Okay. At mamomonitor mm -hmm. natin yung presyo dahil meron tayong tao dito sa chain na nakikita May cord ka, kung baka ito yeah. sa propaneo. Pero so, ang tanong ko, dito, ito yung gasoline station. Mm -hmm. E eh, hindi na natin pag-aari ito. Oh, inangkat mo for instance kalahate, mm. sabi mo mm. pwede kalahate, Hare? o 25 mm -hmm. ang preso na ah, oh. yung 43. Paano naman ang kasiguruduhan na pag natin na 25, may bental hmm. niya na yan na may konting tubo, sabihin natin 30 compared to 42? Diyan pumapasok si Department of Energy at Department of Justice Task Force And para sa reasonable Bureau pricing. Bureau of you know, bu Ano yan? BIR. Diyan uh -oh. <laughs> uh -oh. lahat yan pumapasok. Uh -oh. ah, para masigurado. Uh -oh. Yung reasonableness ng prices, uh -oh. mas nakikita mo ngayon. Bakit? Uh -oh. May batas ba nagsasabi na... Well, ito kasi inangkat ng gobyerno, mm. no? So kinakailangan matranslate na mas mababa ang prices ang sinasabi nako, ng oil regulation. Ano anong batas 'yon? Na anong batas ng nagsasabi? Oil regulation. Na? Ah, okay. Ah, oh, sige. So kung 25 na angkat, dapat miski hindi benta 25 mm -hmm. rin ibebenta, wag na maibenta ng 42 mm -hmm. kasi mamayari lang doon mas malaki kita ng mga gasoline station, right? Uh -hmm. At pwede rin 'to gamitin sa kuryente, power plant, transmission, bahay mo. Oh, nako, eh tulong namin. Ganun kabilis gano'ng hmm. kabilis nating magagawa ito dahil napakataas at hindi na natin kaya na talagang lalong tumaas pa. O oh, teka muna, sandali lang ha. Naku, pagka, talaga na nga namang pag gasolina pinag-uusapan. Nakakasakit nakaka, ng ulo dahil nakaka-nosebleed po mga kapamilya. <laughs> Pero mas magandang maintindihan natin ito. Hinihimay-himay po natin ngayon yan ha. Pero sa pagbabalik po ng konektodo, sige tanong pa natin kay Yusek. Mm -hmm. Yung mas detalyadong paraan kung paano mm -hmm. tayo magkakaroon ng mas murang mga uh, petrolyo. Ano sa mo, pagbabalik kanina, yan. mo, kanina nakita ko sa Twitter, si Lala oh. Rimando, kaibigan ko, paano daw mangyayari mas mura? Lala, tawag ka na. O kaya mag-text ka <laughs> na ng talong mo kay USEC, sasagutin niya na posibleng right. talaga mapababa sa pag-angkat sa mga bansang hindi miyembro ng OPEC. Magbabalik po ang... Connect Para sa ating Connect Question of the Night, anong ibig sabihin ng DOE? Ano ang ibig sabihin ng DOE? Kung alam ang sagot, mag-text lamang po sa DZMM space react, space ang inyong sagot, space ang inyong pangalan at address at isend sa 2366. Pipili kami ng mananalo ng isang 1,000 SM worth of gift certificate. Text na! Babalik po tayo sa Konektodo at syempre kasama pa rin natin Secretary Harry Roque at Undersecretary Felix William Fontabella. Ito na. ating hanging question, no yung tanong na nasa isip ng lahat po na mamimili. Oh. Kailan natin po Kailan. pwede umangkat ng mas murang Russian Diesel? Kailan? ganong kabilis? Oh, Napakamahal po. Ganun? Di mabilis. Hindi. Di mabilis. <laughs> Ay. <laughs> I don't want to uh, give uh, any false hope. <laughs> <laughs> hindi mabilis, <laughs> may pag-asa, wag mawawalan ng pag-asa. Hindi mabilis, kahit bilisan namin ng todo-todo, hindi mabilis dahil talagang kailangan natin siguruhin that it will redound to the benefit kayo ang makikinabang. Kasi Pero, kung hindi rin lang naman. Okay. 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 Hindi kailangan mabilis. siguruhin natin. Hindi mabilis. Ilang buwan? Ilang galo katagal ito ng aming Oo. Uh, kalbaryo o oh. uh -huh. oh. kung gagawin natin ngayon baano, gaano kabilis isang buwan dalawang buwan uumpisa na tayo ng pagkikipag-usap oh. ang uh, mga storage facilities ay nandiyan na so Pags may storage na yeah. Meron na ano ba sinasabi ko lang ayo kong ayo kong magbigay ng false hope that by tomorrow at this time ganun dito na siya na. kasi hindi natin kontrolado Yung ibang factors tungkol sa negosasyon okay. Okay. pero ang sinasabi ko sa inyo mino monitor natin day-to-day -day yung price ng international market. Pagkintay ka next week. Wow! <laughs> wow! Mga kaibigan, may pag-aasa. Huwag tayong mawawalan ng pag-aasa dahil ang presidente naman. Palagi kong sinasabi yan, nahalal ng taong bayan ng mga maliliit na tao, hindi po yung mga burgis Kaya nga po alam niya na habang kayo'y nahihirapan dito sa mataas na presyo ng crudo na nagiging dahilan para tumataas ang lahat ng mga bilihin, may ginagawang paraan ang ating gobyerno. At at least narinig natin sa kanila na open sa kanila yung mga possibilities na mag-angkat sa iba't ibang bansa na posibleng magbigay ng kababaan ng presyo sa ating mga kababayan. Dahil at saka yung fact na pu pala kasi isang periodista sinasabi hindi puwede yan. Nang eh, nangyari na pala yan no nung panahon na nagkaroon ng energy crisis, kumuha tayo sa Libya. Ngayon naman, ang susubukan natin, doon naman tayo sa bansang Russia. Alright, sige. Sinasagad natin lahat ng options. Kaya nga, mm -hmm. maraming nagpapanukala, tulad niyang panukala dyan mm -hmm. sa Russia, panukala sa ibang mga approach, titingnan rin natin yung biofuels, titingnan natin lahat ng option, pati pagbibigay ng uh, implementation ng Section 82 ng train law, para yung subsidy section 82 po yung binibigay na subsidy sa mga public transportation sa operators. mga dapat talagang bigyan ng subsidy at hindi Alright. yung mga kayang magbayad noo okay no? may pero maaari na. na rin yung kayang magbayad eh Oo. <laughs> e ngayon po oh. teka muna may isa pang usapin Nag-yellow alert po kung kailan lamang ibig sabihin para nagkulang yung supply ng kuryente sa Luzon ano pong nangyayari okay talaga ba hong magkakaroon na naman ng kakulangan pati sa kuryente? Oo, oh, oh. Huwag tayong mabahala kahit pangalan niya yellow alert. Okay. kahit, okay. hindi pa okay. siya red. <laughs> <laughs> kahit umabot. Pero yellow, di ba? Parang scary umabot, na. Kahit umabot. Yellow, scary daw. <laughs> <laughs> ano na natin ang yellow? Tama, scary ang yellow. Okay, tama. Hindi, okay, hindi. Okay, okay. okay. Kahit umabot siya ng red alert, huwag tayong mababahala. Ang oh. ibig lang sabihin niyan, yung reserves natin, kumbaga sa gulong, yung apat na gulong, umaandar. Okay. Yung reserba, medyo nakikita natin, numinipis. Yung spare tire. Okay. So, hindi yan problema. Ah, okay. Di Kasi pag na nagiging alarmist okay, fine. din tayo, <laughs> pag nagiging alarmist tayo, ay, yellow alert, ay, red alert, eh, syempre, yung bid prices nila sa market, nag din. Kaya relax lang tayo. Ang ah, sinasabi natin, okay. kaya siya nagkakaroon ng minsan pagnipis ng reserva eh, dahil halimbawa sobrang init, paandar ng electric fan plus aircon, yung mga ganun. kaya sinasabi natin maging masinop sa paggamit ng enerhiya kasi ang laro dyan, hindi lang supply merong laro sa demand if we are energy efficient yung mga naka-plug na yan na hindi naman ginagamit mm. ina-unplug mm. yung paggamit ng mga bumbilyang sobrang lakas sa kuryente ay okay. eh, napapalitan ng mga makabago at mas matipid na mga kagamitan. Mm. Mapa-aircon, mapa-refrigerator, paggamit ng plansya. Mm. Lahat yan, masasabi natin, the Philippines has a lot more uh, improvement na pwedeng magawa. Tama kasi, naman. tama. Kasi Oo. kilala tayo sa pagiging asyong as aksaya. At siguro Oo. naabutan Oo. nyo na si asyong aksaya. Kaming yung mga <laughs> millennials. Ang <laughs> solution <laughs> po... paki explain. <laughs> <laughs> uh, ang solution po minsan, <laughs> dito sa mataas na hindi lang na presyo ng... Uh, gasolina at krudo, kundi na rin ang kuryente, hindi lang po yung pag-aangkat. Kung hindi, ang solution tayo rin. Mm. Ngayong mataas po ang presyo ng gasolina, siguro mag tayo. No? Mm -hmm. Tama po tayo, tama si Yusek. Siguro kung malalaking sasakyan, eh, kung po pwede nang i-dispatcha, kumuha na ng maliit na sasakyan. Mm. Si Or motor sinkla bisikleta nagbumotor. Alam nyo po, mayaman to. Pero nag ngayon, no? Oka. Para makatipid sa Hindi, Para sa umabot gasolina. dito dahil demanding <laughs> ang scheduling mo. <laughs> uh -huh. Tama po yun. Wag po natin kalimutan na talagang ang solution pa rin kapag nagkaroon mm -hmm. talaga ng krisis sa enerhiya, mm -hmm. e eh, pagtitipid, no? At uh, mm -hmm. yan po isang bagay mm -hmm. na dapat din natin gawin. Kung mataas uh -huh. ang presyo ng gasolina at ng diesel, anong dapat gawin? Bawasan pagbiyahe, mag-carpooling, uh, maging systematic po tayo sa mga lakad natin, ang mm. sa ganon, ay eh, makatipid no, mm. ng hindi kinakailangan bayaran ang napakataas na presyo ng mga All right, gasolina at Ang sinasabi ko nung umpisa, i-power mo tayo. Ibig sabihin yan, katandali eh, lang. Eh ako lang. nga po, kung merong electric car, electric car na ako. Oh, oh, oh. I-power mo tayo. Oh, oh. Ibig sabihin yan, efficiency po ang labanan. Ah, efficiency, uh -huh. hindi uh -huh. electronic. Akala ko electronic. Ener card. Gusto ko e rin electronic. power ibig sabihin energy <laughs> na sa kamay mo, power mo. We capture it, we develop it, okay. we use it for global competition, parang boxing. Ah. Sa global competition, kung manipakyo yan, dahil may laban na darating. Sinasabi natin, sa pag bakbakan -bak yung rules natin, alam natin. Hmm. Kasi competition eh, bakbakan yan eh kung paano natin gagamitin yung enerhiyang nakuha nating na-develop natin at gagamitin natin sa pag aral pagpatakbo ng negosyo, sa araw-araw na pamumuhay. We have to be very efficient otherwise we will lose the battle. Mabilis okay. lang hmm. dahil sabi mo nga yung uh, e-options no mga N, yung mga electric jeepneys, nagkakaroon nga tayo ng modernization. Anong projection natin? Kailan tayo magkakaroon ng mas marami ng electronic jeepneys ng konti na ang gagamit ng diesel sa para sa, nyo. sa jeepneys? Yes. Kailan dapat? It's available already. Ang sinasabi ko, i-demand na natin yan. Nako, mga no. operators, pwede no, no, no. ba huwag yun ng tutulan? na kayo, mag-e-jeep kayo. I-demand na natin yan kasi bilang uh, commuter, I want cleaner air and I want all Totoo these yan. options available Totoo for you. And cheaper kasi pag-elektronik, dito tayo magbabayad ng mataas na diesel kaya dito, no? Oh. Ngayon, electronic buses, alam ko mag-aangkat na rin tayo Naraming ng uh, electronic buses. Meron pang mga scooter na nakatayo ka. Mm -hmm. tapos umaandar siya. Ang sinasabi lang natin for our land use planners is a dedicated space for all these options to be available Oo, kasi para sa aming mga millennials. Oo, yeah. Hindi, <laughs> <Okay. laughs> okay. okay. <laughs> alam mo. Ito lang oh, oh. ang kakanong ko kay oh. Hirsek, ano, no. uh, Dahil sinasabi nga natin ngayon na uh, lahat kasi ng mga gasolina imported, hindi ho ba talaga natin mahanap sa buong Pilipinas ang gasolina? Naku, Wala ba pa talaga tayo, tayong gasolina sana sa Pilipinas? Sana tayo sa Wait, meron alam mo, ganito ha? Meron tayong nahanap sa alegria, sa alegria. Sa Alegria, pero not LNG yun, di ba? Mer meron, gas. meron, pareho. Meron. meron pareho. Pero ano dito? Alam mo, dati kasi, nagkaroon Petroleum ng joint exploration gas. sa parte mm. ng China at ng Pilipinas sa panahon ni GMA, no? President GMA. Mm. Di umano naka daw sila ng na napakalaking deposito dyan sa Recto Bank. Totoo yan. hindi inaangkin ng China ang Recto Bank. Mm. Ay ba, matapos ng joint exploration, inaangkin na rin ng China. At ngayon, meron namang service contract. Service contract, yun yung uh, lisensya para mangalap no, ng Service uh, contract yung hatian ng 60-40. Uh, Pero uh, ano ba? Government, 60%, Then, 40% sa Oo, May pag-asa ba talaga, okay. totoo ba na ayun doon sa joint exploration na yun, eh parang napakalaki nung deposito ng Recto Bank. Tama ba? Mangarap man lang tayo, naiyak si presidente dahil konti lang yung oh, ating na uh, gasolina at krudo dito, no? All Pero right. di umano napakalaki nung potensyal ng Recto Bank. Tama o, ba? yan? wait a minute. Exploration na po tayo sa pagbabalik po yan ng Connect para sa ating Connect question of the night. Anong ibig sabihin ng DOE? Ano ang ibig sabihin ng DOE? Kung alam ang sagot, mag-text lamang po sa DZMM space react, space ang yung sagot, space ang yung pangalan at address, at isend sa 2366. Pipili kami ng mananalo ng isang 1,000 SM worth of gift certificate. Text na! Nagbabalik ang Konektodo para sa ating Konektodo sa Palacio segment. Happy po tayo sa PCSO. Ito po'y pinapatunayan ng natanggaap na kabuang 94.48% satisfaction rating ang Philippine Charity Sweepstakes Office ang ayon po sa 2017 Customer Satisfaction Survey. Ang nasabing survey ay sinagawa noong buwan ng Pebrero 2017 sa pamamagitan ng face-to-face -face interview sa 1,036 respondents. 94.48% or 985 dito ang sinabing satisfied sila sa serbisyo ng ahensya pagdating sa medical assistance at price claims kung saan ang average satisfaction rating nito ay umabot sa 3.5% at higit pa habang 0.29% naman dito ay neutral at 5.02% ay sinabing sila ay dissatisfied. Ang mga survey respondents ay binuo ng PCSO Individual Medical Assistance Program Beneficiaries at Claimants ng gaming activities gaya ng loto, loto Express at Sweepstakes. Congratulations po sa PCSO. At sa ating konektodo naman sa palasyo, nako, siyempre po, unang-una po sa ating konektodo uh, sa palasyo, ay yung pagbibigay ng sertifikasyon na urgent po ang BBL. Alam nyo, nagkaroon ng konting kaguluhan dito. Kasi nung una, hindi maintindihan kung masi-certify ang dalawang magkaibang bersyon na galing sa Kamara at sa Senado. Nagkaroon po ng pulong ang presidente, una sa mga miyembro ng Kamara, tapos sa miyembro ng mga Senador, at tapos nagkaroon din siya ng pagpulong doon sa miyembro ng mga tinatawag na Bangsamoro Transition Council. Sa huli, ang ginawa na lang, eh bigyan natin ng certification ang dalawang magkaibang panukalang batas at habang sila'y naka-recess, hayaan natin na yung Bicameral Conference Committee ang siyang mag-ayos ng pagkakaiba sa dalawang versyon. Bagamat hindi nangyari po yung nais natin na kapag nabigyan ng certification, eh magiging batas kaagad itong BBL bago po mag ang Kongreso, ang katunayan po ngayon, eh kahit pa dahil na-certify na urgent ang BBL na parating ng Presidente mensahe, importante sa kanya itong BBL at nagkaroon ng katuparan ng pangako niya sa mga Bangsamoro na gagawin niya ang lahat para maisabatas nga itong BBL. So nakadeliver deliver po dyan ng Presidente at ang pangako naman ng na parehong Kamara at ng Senado eh maaanunsyo ng Presidente na naisabatas na ang BBL pagdating po ng SONA. At bukod pa po dyan, naku po, syempre po, no? hindi po manhid ang presidente pagdating sa mga pahirap o yung kahirapan ng bayan na, dinu, na nanggagaling po sa patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo. Di naman natin magagawa ng paraan yan dahil yan po ay dinidiktahan ng presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado. E inutusan naman po niya ang lahat ng kanyang kalihim gumawa ng mga pamamaraan para maibsan ang kahirapan ng taong bayan. Kaya ang mabuting balita po, isang buwan na lang magkakaroon na po ng desisyon ng mga regional wage boards para itaas at kung magkano yung mga regional uh, minimum wage natin. Hindi po po pwede yung hinihingi ng ilan na national minimum wage kasi may batas na po na wala ng national minimum wage, meron lang po tayong regional minimum wage dahil um, yan na po ngayon ang nasa, nasa batas natin. Kung babaguhin yan at sasabihin pwede na naman magkaroon ng national minimum wage, po, pwede po yung hinihingi ng ilan pero kinakailangan, bagong batas. Pero ang importante po, hindi na po nagantay ang presidente ng mga petisyon para itaas ang minimum wage. Inutusan na po niya ang Dole at ang Secretary of Labor naman po inutusan ng mga minimum wage boards. One month po ang hinihingi nila para magkaroon ng desisyon. Bukod pa po dyan, eh, Siyempre, inutusan din ng uh, Presidente yung DTI. Habulin yung hindi sumusunod sa SRP. Alam nyo kasi, ang nakakalungkot, napakadami mga negosyante na isinisisi lahat sa train. Pero sa totoo lang, eh, hindi naman train ang dahil ng pagtataas. Nagsasamantala lang sila. Meron po tayong suggested retail price. Ang mga hindi sumusunod, po multahan at po isarado. At meron din po yan paglilitis na kriminal dahil meron po tinatawag na penal clause ang ating batas. At syempre, Kumahanap din po tayo ng mga lugar na po pwedeng pagkuhanan ng mga mas murang diesel products na manggagaling po sa mga non-OPEC members gaya ng Russia. Bagamat uh, simula pa lang po ang proseso, yan po'y patunay. Hindi po nagbubulag-bulagan, hindi po manhid ang presidente sa nangyayari doon sa mga maliliit na mamamayan na naglukluk sa kanya sa kapangyarihan. Presidente po siya dahil sa inyo, gagawin ang lahat para maibsan ang inyong mga problema. So hanggang sa susunod na linggo po, ito po ang inyong presidential spokes. Hari Roque nagsasabing, ingat kayo at mahal kayo ng presidente. Para sa ating Connect Question last week, kailan ang opisyal na pagbubukas ng klase sa mga pampublikong paaralan? Ang sagot, Junyo a 4 or June 4. Ang nanalo, Romeo Eliazar ng, ng Kalambas City. Antayin lamang po ang tawag ng aming staff para makamit ninyo ang 1,000 worth of SM gift certificate. Para sa ating connect question of the night, anong ibig sabihin ng DOE? Ano ang ibig sabihin ng DOE? Kung alam ang sagot, mag-text lamang po sa DZMM space react, space ang inyong sagot, space ang inyong pangalan at address at isend sa 2366. Pipili kami ng mananalo ng isang 1,000 SM worth of gift certificate. Text na! Magbabalik ang Connectodo. Nagbabalik po tayo sa Konektodo. Siyempre, kasama pa rin po natin ang Department of Energy, Yusek Felix Fuentabella. Alright, exploration. Po. Oo, kanina po ang tanong natin, ano ba? May pag-asa ba na makakuha pa tayo ng langis o natural gas? Baka meron eh, tayo. Meron naman po, may malampaya, commercial quantity, pa paubos na. Ang tanong natin, eh may rumpo kasi mga usap-usapan na dahil nga doon sa joint na seismic exploration agreement na nagkaroon tayo sa panig ng Pilipinas at ng China noong panahon ni presidente GMA. Yes. Yung isang lugar na Recto Bank, malapit po 'yan sa Palawan, no? Mm. Eh dati rate hindi naman inaangkin ng China, ngayon inaangkin na rin na para bagang meron silang datos na nakuha na parang meron ng laman na mm. na petrolyo o di naman kaya natural gas, no? Mm. Eh kasi Sentido ko mo naman yan eh. Kung merong natural gas sa na malampaya, edi eh, yung immediate area niya, meron din siguro, hmm, no? Kasi baka. proximity lang oh, naman oh, yan. Oh, eh, oh, no? oh. So anong tingin nyo? May pag-asa ba? Dahil si Presidente napaiyak nga sa alegria. Bakit? Bakit sabi niya, sa lahat ng wala tayo, parang wala tayong sapat na langis at natural gas. No? Mm -hmm. Hindi gaya ng mga bansa sa gitang silangan. Mm -hmm. So anong tingin nyo sa DOE? May yes. pag-asa ba tayo makahanap? lalong lalo na dyan mm -hmm. sa Recto Bank at saka sa West Philippine Sea. Meron tayo kung sa meron. Ang problema yung attitude ng paghaharang ng iba. Kasi tama ka. Meron sa katabi, malampaya. Parang in x natin yung katawan. Meron dito. Malamang dito meron din. Mm -hmm. Kasi unang pag-explore mo, X-ray. Pangalawa, tusok-tusok, drilling. Ito, ang oh. tawag natin dyan is blood sampling naman. Parang okay. gano'n. Titingnan na natin. Gano'n ang exploration. Gusto ko si Yusek magaling mag-explain oh. ang process ng oh. exploration. O, oh. uh, itetesting natin. X-ray at tusok. Makikita. Okay. So, drilling naman siya. Makikita mm -hmm. na natin kung commercial quantity siya. Mm -hmm. Diyan sa area niyan, meron. Mm -hmm. Sa ibang areas ng Pilipinas, meron. Pero pag may nag-a-apply na, Andiyan na yung nagkakaso, may issue ng environment, may issue ah, ng may permit. Mga Kaya pinirmahan cases. ni Pangulo para sa power plant, limbawa yung EO30 madaliin. Kaya pinirmahan ng mga congressman yung ease of doing business na batas. Mm -hmm. Dahil kailangan baguhin natin under this Duterte Pagbabago Administration yung attitude natin na pabilisin yung pag-negosyo, paggawa ng mga economic activity sa bansa natin. Ko na siya. At syempre, ang problema pa dyan, yung agawa ng teritoryo, no. Hmm. Alam mo, may isang consortium dyan ng mga Pilipino, no, na uh, pinangungunahan ng uh, mga kumpanya hmm. ni uh, MVP, ni Enrique Razon, <laughs> eh nangalap na nga ng uh, gasolina at natural gas dyan sa West Philippine Sea. Hmm. Kaya yare? nangyari, yung kanilang uh, barko na naghahanap, pinagtabuyan ng China. Kaya yun ngayon ang problema. Ano bang gagawin natin? Aantayin ba natin hanggang magkaroon ng ultimate solution itong pag aagawan ng teritoryo? O yung sinasabi ni Presidente, subukan natin yung habang hindi natin nalulutas, nalulutas yung issue na kung sino may-ari, bakit natin hindi pag aralan yung joint exploration? Kasi wala pa naman eh. Hmm, Pero kung hindi mo i-explore, hindi mo alam kung meron nga. Kung na. ano yung detalye? So detail, ngayon, eh? doon oh. lang tayo sa joint exploration. At yun yung sinasabi ni Presidente na joint exploration. Na ang ginagawa naman, binabato si Presidente na sumusurrender daw sa China. Hindi po. Popwede tayo ngayon na wala tayong pakinabang dyan sa napakalaking karagatan na yan dahil sa ating hidwaan sa China. Or popwede rin na sa ngayon, paghahanap lang naman. Wala naman tayong sinusurrende na title. Anong mawawala Wala. kung titignan natin Tama. kung merong laman. So yan yung pinag-uusapan. Kaya lang ang tingin ko, may mga puting mga kumpanya na ayaw. Ang China. Kasi alegria, binigay na naman ng DOE sa China. Bakit yung... hindi nyo binigay sa mga kaputian? Nag-apply ba? <laughs> o yun na nga. Ano ang mga eh. tumututul dito sa Joint Exploration sa China? Mga punting kumpanya. Yan po yung sinasabi Nagbabayad natin. Nagbabayad ang PR. no Kaya tuloy, winawak-waka ng so, winawak-waka ng presidente. Yun yung oh. sinasabi rin natin na dapat maging analytic tayo. Yung talagang pinag iisipan natin kung ano yung nangyayari. Kasi oh. minsan may nagra tungkol dito. Yung pala, eh, may napapaboran din ganito. May oh, mga ganun ay, siyang ganun. issue. May mag-iingay dito para mapaboran dito. Para Kaya ang maganda, ka oh, sige nga po. Sino, eh, yung Forum Asia, alam ko yan, yung, yan yung kumpanya na merong mm. service contract dyan sa West Philippine Sea. Sino-sino mm. ba yung mga nasa likod ng Forum Asia? Para hmm. lang alam natin. Hmm, hindi ko alam. Hindi mo alam? Masusunod. Ikaw, <laughs> okay, okay, alam. Pala alam natin kung sino mga <laughs> pero, yan. pero sinasabi ko na para mas ma-analyze natin, yun ang ginagampana ng Department of Energy. Mm -hmm. Kinukuha natin yung facts, nilala nilalagay natin sa inyo, para yun nga, i-power mo, decision-making natin, facts-based. Okay. Mabilis na mabilis. Dahil nga kinakailangan na Science. hindi tayo masyado nakadepende <laughs> sa inaangkat na petrolyo, meron tayong tinatawag na um yung alternative sources of energy yes. no? now mm -hmm. anong success rate ng DOE okay. lalong-lalo na dun sa renewable sources mm -hmm. of uh, energy no renewable kasi mm -hmm. hindi nakaka Uh, Danyos sa uh, kalikasan, mm -hmm. no ano yung porsyento na ng ating power requirements na binibigay mm -hmm. ng renewable energy sources? Maganda tayo. Sa ASEAN, tayo ang isa sa mga namunguna. in fact, Yes, namunguna. number one. Yes, oh. maganda doon. Why? Okay. Oh. Kasi very diversified or iba-iba yung pinakukuna natin ng sources okay. natin. 30% renewable energy. Uy, 30% na uh, po. 30% uh, to 40% coal. Meron tayong gas na bente at meron tayong others na tulad ng diesel na yung maliit. Yung renewable uh, energy, ano po yan? Para uh, alam uh, namin kung ano yung mga... Big show. Ano yun? yun? Biomass. B, yung mga galing Bi, sa basura. Uh, ah, uh, okay. uh, big. Uh, uh, geothermal. Singaw. Uh, okay. Singaw ng mga bulkan. Uh, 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 okay. Solar. Galing po sa araw. Uh, okay. uh, hydro. Ay, ito po yung tubig. galing sa tubig. Ayun uh, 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 yung uh, waterfalls, so, random uh, river. Uh, uh, ocean. Wow, meron na pala tayo ocean, oh. yung current 'yan, no? Mm -mm. Oo. Oh, oh. Wind. Ah, windmills. B I G S H. So hindi ah, lang pala nice. sa hindi lang pala sa tourist attraction, no? Mm -mm. Ang alam ko meron tayo niyan sa Rizal oh. at sa Ilocos, Ilocos oh, at saka sa kasi sa Biboracay, no? Oh. Ang maganda dito, mm. pag sinabing big show or renewable energy, indigenous, ibig sabihin, sariling atin. Okay. Pangalawa, malinis. So, pwede ba ho maging mas malaki pa tayo sa 30%, pwede bang 100% Posible ba? Posible para hindi ba? na tayo gumagamit ng diesel? Posible Depende ba? lang sa kakayahan ng hmm. ng planta. Kasi may may kakayahan si Cole na hindi kaya ni Big Show. May kakayahan si Natkas na hindi kaya ni Cole. May kakayahan hmm. si Big Show na hindi kaya ng iba. Ah okay. Pero okay, so, ganito na lang. Bigyan natin ng pagkakataon ng ating panauhin. Kaya na, technology neutral tayo. Okay, mm. sige. Na magbigay ng mensahe sa ating mga kapamilya. Mm -hmm. Okay, Sir Being, kayo po ay siyempre malaki po ang uh, ang role ng Department of Energy mm -hmm. sa lahat ng bagay na pinaiikutan ng mga Pilipino dahil araw-araw na gasolina, araw-araw na kuryente 'yan. Ano ho ang mabibigay nyong mm -hmm. mensahe sa ating mga kapamilya? Ang Department of Energy po, si Secretary Cusi, siya ang tatay natin, DOE. Tatay po kami. Minsan pinapakinggan, minsan hindi. Minsan sinusunod, minsan hindi. Pero ang binibigay po namin ay fax para sa inyo para mainganyo kayo na lumaban kaya tumaas yung presyo o hindi, laban tayo. Gamitin ang energy, capture, develop it, use it wisely so that we can globally compete. Ganun po ang Department of Energy para sa inyo mga kapamilya narinig po natin ang Department of Energy Undersecretary Felix William Fuentaballia at uh, ang kanyang mga paalala sa ating mga kapamilya no narinig natin yung mga tips na sinabi ni sir no but again uh, looking forward po kami sir sa Uh, mas mura sana no looking forward talaga lahat ng ating mga kapamilya diyan although aminado naman tayo wala talaga tayong sariling atin pero siguro kung mas magiging masinop tayo mas magiging uh, marunong tayo siguro magtiyaga na maghanap ng sarili natin mabubungkal at mabubungkal din natin yan di ba sir Well, ang importante po narinig po natin ng DOE po ay hindi lang paupo-upo habang tumataas po ang presyo ng uh, uh, crudo at mm. ng gasolina sa pandaigdigang merkado, merkado. No? Meron pong mga ginagawang hakbang dahil hindi po katanggap-tanggap na naghihirap ang taong bayar at walang ginagawa. So, yan po ang mabuting balita. At umaasa naman po tayo na kung dati-dati, eh wala naman tayong ibang pinagkukuhunan ng enerhiya, eh ngayon, sa ating mga pangangailangan sa power, for instance, 30% na ngayon na nagagaling sa renewable energy, eh darating din ang panahon no, na magkakaroon pa tayo ng mas maraming alternative na pagkukunan ng ating enerhiya. Alright, with that, maraming maraming salamat po sa ating mga kapamilya na tumutok po sa atin ngayong gabi hanggang susunod na Konektodo. Ako po ang inyong mare ng bayan, Mare At ako naman po ang spokes ng bayan, Harry Roque. Hanggang sa muli po ha, sa susunod na edisyon ng Konektodo. Nagpapasalamat ang Konektodo sa PCSO. PCSO at 83, on the rise. Emperador Red, suwabing lakas. Emperador Red, tagumpay araw-araw. Cobra Energy Drink, tunay na lakas. Baleno Underwear and Sleepwear, available in all SM Department stores nationwide. Ying Ying Tea House. Ang programang ito ay inihandog sa inyo ng PCSO.